Yo, may nakita akong bagong international tournament na pwede nating pag-aralan para malaman natin kung ano ba yung mga updated na meta ngayon. Maglalaban dito yung Falcon at yung Seiyusun na parehas nating nakita nung MSC. Normal na funny 1-1 lang yung binan dito ng Falcon. Medyo magtataka ka lang siguro kung di mo napanood yung ibang laban sa Tamus Ban. Sobrang ganda kasi ng mga naging performance nito bilang jungler at XP laner na nang de-deny ng jungle monster sa kalaban. Yung Seiyusun naman ibaban yung Akai at Valentina na typical ban lang din sa red side ngayon. Tapos respect ban naman dun sa Natalia ng Falcon para hindi malimit yung jungle pick nila. At dahil hindi na ban yung Faramis, hindi magdadalawang isip yung Falcon na i-first pick yan. Tama ka ng rinig, kung hindi ka pa pamilyar, priority pick na ngayon si Faramis. Medyo hindi lang ganong kalaki yung magiging impact niya sa laban na to, pero napakaraming laban sa tournament na to kung saan pinakita ni Faramis na dapat talaga siyang i-priority pick. Interesado ba kayo sa Faramis analysis kasi pwede din nating isingit yan. Sasagot naman ng Julian Bea yung Seiyusun dito na priority pick din sa red side ngayon. Tapos, ang ganda ng isasagot dito ng Falcon. Kukuha sila ng Masha na parehas ng gameplay sa specialty nilang Natalia na mag-i-interrupt sa pagja-jungle ni Julian dahil sa bagal ng jungle clear time nito. Kung maaalala nyo, ginawa to ng Euphoria laban sa Blacklist dun sa game 2 nila. Ang kagandahan pa dito, direct answer din to sa Bea kaya napakagandang counter, diba? Pero abangan nyo kasi may plot twist na mangyayari sa draft na to mamaya. Kukuha na din yung Falcon ng Iritel dito na pinangtatapat talaga sa Bea ngayon. Habang yung Seiyusun naman isisecure nila yung Esmeralda na napakagandang paraan para maabot yung backline ng Falcon. Ibaban din nila yung Dairot kasi si Felix talaga yung isa sa mga playmaker nila kaya gusto nila laging komportable si Felix sa linya para mas madali itong makaikot. Tapos Karina ban din kasi wala pang jungler yung Falcon dito. Habang yung Falcon naman nararamdaman nila na pwede pang i-flex yung Julian kaya binan pa rin nila yung Ling. Tapos nagban din sila ng Roamer which is yung Atlas. Habang yung Seiyusun naman dahil madaling maokontra ng Roamer Masha yung jungle Julian, best example nito yung Blacklist versus Euphoria Game 2 kaya ilalagay na lang nila sa mid si Julian tapos pipick sila ng jungler na hindi kayang guluhin ni Masha which is yung Baksha. Best example naman nito yung nangyari sa Blacklist versus Euphoria Game 3. At dahil na-gets ng Falcon na walang pressure na mabibigay yung Masha nila sa Baksha, i-adjust ngayon ng Falcon yung Masha pick nila galing sa possible na Roamer magiging XP lane siya ngayon. Tapos kukuha sila ng Franco na mas may sense sa draft na to kaysa sa Masha Roamer. Tapos ilalabas na din nila yung panggulat nila na Lunox jungle na nagme-make sense naman talaga given na sobrang kunat ng lineup ng Seiyusun. Baksha, Esme, tapos wala pa silang Roamer. At oo, tama ka ng pagkakaalala, hindi ito yung first time na nakakita tayo ng jungle Lunox. Nakita na din kasi natin to sa Todak dati. Kung tatanungin naman ako kung isasuggest ko bang subukan nyo din to sa rank game, actually hindi. Conditional lang kasi yung mga gantong pick at bukod pa doon sobrang dali niyang kontrahin. Di lang talaga nag full commit sa early game invade yung Seiyusun dito kaya medyo nakahinga siya sa early game. Pero kahit na hindi na invade, masasabi natin medyo tumagilid pa nga yung Lunox sa early. Nakakambak lang talaga dito yung Falcon na ipapaliwanag ko naman kung paano nangyari sa match analysis. Ito naman yung nakakatuwa sa Seiyusun kasi napakaganda din ng adjustment na gagawin nila dito. Imbis na kumuha ng Roamer na tank na dadagdag pa sa pupunitin ni Lunox, kumuha sila ng Roam Selena na may potensyal na mag-burst sa Lunox at may napakalaking threat pang kayang ibigay dahil sa arrow niya. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle.
Draft pa lang to pero grabing adjustment na yung ginawa ng magkabilang team. At yun na lang muna sa ngayon. See you sa match analysis. Salamat sa panonood. Makakuha ng panalo. Oh my.